how to find a sugar daddy. Ang average allowance ng mga Filipino sugar baby is 52,000 per month. So just for your information, as per Ibon Foundation, ang actual na kailangan ng family of 5 is 26,000 per month. So malaki na yung 52,000 pesos per month, pero yun yung average na allowance ng mga sugar baby dito sa Pilipinas. At paano naman maging sugar daddy, or ano naman yung mga criteria para maging sugar daddy or sugar mommy? Well, kailangan meron kayong extra na pera na magastos. Normally, kayo yung bilang sugar mommy or sugar daddy, sila ang magte-take care sa mga sugar babies at ng mga financial or material needs nila in exchange dun sa pagmamahal at saka paglalambing ng sugar baby. So, saan kayo makakahanap ng sugar baby, or kung kayo ay sugar daddy, saan rin kayo makaka-post or makaka-search para sa isang sugar baby? So may mga 10 websites tayo na pwede nyong puntahan para makahanap ng sugar daddy or makahanap ng sugar baby. So first ay sugarbook.com. Ito ay Asia's largest sugar baby dating platform. Seeking.com, secretbenefits.com, sugardaddymeet.com, misstravel.com, travelfriend.com, ashleymadison.com, sugardaddy.com, millionairelove.com, and number 10 is elitemeetsbeauty.com. Alalahanin lang natin na pag nagpa-post kayo sa mga online dating sites, just make sure na hindi kayo naka-catfish or ninoloko. At saka huwag rin kayo magloko ng mga ibang tao kasi may mga repercussions yan to na kung nanaloko kayo or niloko kayo, syempre baka may masaktan dyan or makuhunan kayo ng pera. So just take yung mga necessary precautions na to get to know these people. And don't worry naman, yung mga sugar dating websites na to, yung mga sugar baby dating websites na to, ay may mga security measures rin sila to make sure na verified yung mga accounts on both ends. So sana nakatulong itong guide. Kung gusto niyo man maging sugar baby or kung gusto niyo man maging sugar daddy, ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan.